pare ko. Napunta niya ako, hindi ko alam kung ano meron doon. Sa taon rin na di off ko, so samantalahin na natin. Kasaling halamisan, abay nila mga silya. Ang binubuhat nila, Ay, lakan. susupot gula. Kanay nagtibingti, nahulog kami. Tinidor nga lupok, Init. ilong ako't sara. Loto, naluksuin sura. Dulot Sara, Dulot Sara, minit-minit ko. Pahinga muna tayo mga kaibigan. Nakakapagod maglakad. Buti na lang mayroong mga punong kahoy dito malilim. Pahinga muna tayo. Mga ilang minuto. Bante. Init. Hindi ako nakadala ng payong ah. Sarap dito guys, may mga punong kahoy oh. Ayan oh. Kutsara, tinggang mag-asawa. Ang trabaho lagi lang, kada pangaula. Ang binubuhat nila, nagdusol ang laba para mabusog lagas ng hata. At tinidor lalaki, ang kutsara babae. Kasaling halamisan, abay nila mga silya. Ang binubuhat nila, Pero making ganda dito, lili oh. kanay nagtibig. Dito na ako, may mga punong saging. Nahulog hati, tinidor nga lupok, ilong ako't sara. Karagiton loto, Doon na ako. naluksuin sura. Ano, tanglad. Tinidor kutsara, Yo, tinidor kutsara. sa bundok ba tayo? Kutsara, Ano, panghalo na yung pre sa ano pre? Ito yung tanglad. Panghalo sa lauya. Lauya pre. Ano yung baboy? Lauya. Daming bayabas oh. Ha? Daming bunga? tinidor kutsara, tinidor kutsara, tinidor. Maliit pa, pero may hilig. Hinggang mag-asawa, Yan guys, oh, ang nabulog na, trabaho hinog na, na oh. nila, Hinog na yung kada labas, oh. pangaula. Yan, oh, hinog na, oh. Mamaya, kukuha tayo. Nagdusol ang laba para mapusog na
lagas ng mata. Tinidor lalaki, ang kutsara babae, kasaling Magandang umaga. abay nila mga silya. Ang binubuhat nila, May handa ka pala rito mga kalumate. Oh. karay ng bibingti, nahulog kami. Tinidor maluto, ilong na kutsara, karakitong loko, naluksuin sura. Ganda ng lugar na to ah. Tinidor kutsara, tinidor kutsara, Oh, magkano ba to? kutsara. May birthdayhan pala dito mga kalumate. Birthday. Mga balon, nagpapasibog kadagatan, magkurikot madakpang, hindi balon. Habas na pulit, kundi rin ang mag-isog. Ay, impoy. Magkurikot pagdagang, bagabagang magudlang, hindi balon. Kung nasisinan na lakat na nakusahan ako sa tabi. Kahit ano, naging bayaan mo ako. Wala'y nabalo, hindi lawod ko. Hangin na ang mga haplas ko. Nahilo na ang baras kan bato. Bisan lang, danay diri nagkakaasya, sugad ang langit tugtunan. Kung ang gugma nga maghigot magsaring, di mapapara ang balo. Kahit ano, naging bayaan mo ako. Wala'y nabalo, hindi lawod ko. Hangin na ang mga haplas ko. Dahil yun na ang baras ng bato. Oh yeah. Yan, shoutout sa Madam Pina Anisito and Sir Chito Anisito from Hobart, Valenzuela. Shoutout to Ate Wilma Erico from Sabalo, Caloocan. Bisan lang, danay diri nagkakaasya, sugad ang langit tugtunan. Kung ang gugma nga maghikot ng magsaring, di mapapara ang balo. Kahit ano, naging bayaan mo ako. Wala'y nabalo, hindi lawod ko. Hangin na ang mga
Boss Yeah. Edison Tamayo, Visor Jewel, Big Boss. Kung ako ang papilion sa kasal o tabang-tabang, gusto ko kun ang tabang-tabang kay waray gastos sa ginikanan. Ang kasal may luhod-luhod, ang tabang-tabang may pasugod-hugod. Gusto ko yun ang tabang-tabang kay waray gastos sa ginikanan. Hey! Kung ako ang papiliun sa kasal o kabit-kabit, Oh yeah. gusto ko yun ang kabit-kabit kay damuan pagdakuan kupit. Ang kasal may luhod-luhod, ang kabit-kabit may pakupit-kupit. Gusto ko good ang kabit-kabit kay damong kwarta dakuan kupit. Ah yeah! Shout out to Sir Freddy. Kion. Sir Edwin Pumasin. Shout out to Auntie Evelyn Pumasin and Kuya Hiner Pumasin from Batasan, Quezon City. Shout out to Madam Daday Gabas, Sir Bay Gabas from Dimyaw, Bohol. Kung ako ang papilion sa kasal o labing-labing, gusto ko kun ang labing-labing kay maunay ako matyansing. Ang kasal may luhod-luhod, ang labing-labing may patyansing-tyansing. Gusto ko good ang labing-labing kay mano ako ang matyansing. Hey! Kung ako ang papilion sa motel o sa hotel, Ala. gusto ko good o sa motel kay mokorong ang kamot o tiil. Shout out to Ma'am Jen Herrera. Mo diretso pa, sa motel mo diretso na. Gusto ko good ang sa motel kay mokorong ang aking kamot o tiil. Gusto ko yun ang taban-taban kay waray gastos sa ginikanan. Gusto ko yun ang kabit-kabit kay damon kwarta dakuan kubi. Hey! Yes, and once again a big shout out to Sir Marshall Daza. Yeah! Sa aming major sponsor ngayon, Sir Marshall Daza. Thank you so much. From Roar, Cainta, Rizal. Yeah! Sa mga taga Rizal. Oh yeah. Ho! Waray ka na, intoy na hinunungtong. Cheers! Sanda ko nga bato, ligid sa baybayo. Oh yeah! Nagkita-kit, dito naglabing-labing. Testigo san balon, harupoy san hangin. Waray ka na, intoy na hinunungtong. Sanda ko nga batong ligid sa baybayo. Nagkita-kit, dito naglabing-labing. Testigo san balon, harupoy san hangin. San ikaw na sandi, sinina kong sumpong. Oh yeah! Ako man na ako, nawaraan hako. Ahan, sinatamis, sinpang hinigugmaan. Waray katapusan, lunlun lang talikay. Yeah. Yan, shout out to Madam Sol Abanes and boosting Cesar Abanes. Kuya Ike Trimino from Busay Resort, Antipolo. Shout out to Sister Cristina Agoncillo, Kuya Egay Tintin, and dyan sa Pandacan, Manila. At sa aking kapatid kay Roy Castillo,
Oh yeah. Nawaraan hagkon ahan sikatamis simpang kinigugmaan waray katapusan lunlun na kalipay waray katapusan lunlun na kalipay. Oh yeah. Ayan, shoutout to Ate Lilibin Quinton, Kuya Ferdinand Quinton, Yeah. Adina Ibardone, Richard Ibardone, Ate Perla Kahandab Trazona, Maya Castillo Saludaga from Tondo, Manila. Che! Nag-isuhi number 1, ako iya babayaan. Nahidakan ako nga may da number 2. Kinbasol ko hin number 2, ang sobra nga karinyo. Kay ginhagkan ako, nabulgar ang sikreto. Una ka sa tanan, o akon number 1. Ungod nga lapaw ka, haira nga tanan. Ikaw la anestedi, akon pirmaminti. Ayaw hugad man ako, itay pagkulagi. Hey! Ayan, shoutout kay Mamoy Abines Yeah! from Candaracol, Sulat, Eastern Samar. Shoutout to SB member Maria Sheila Kiana Lokban, Dr. Alejandro Lokban, and Aliyah. Waray niya ka-discovery, may adak ako number 3. Ala, Kung kami nagkikita sa sinihan termi, at kung nga pwesto ang ginliligiri, haigbaw nga party, masirum nga balkoni. Una ka sa tanan, o akon number 1. Ungod nga labaw ka, haira nga tanan. Ikaw la anestedi,